Good morning mga buddy, this is your buddy back in screen again no. So ito yung a little update namin dito sa amin kasi alam niyo na mga buddy, wala ngang tubig dito sa amin kasi nagbagyo, nabagyuhan kami. Kaya gumagawa ng paraan ng aking ama. Makikita niyo si Papa dito mga buddy oh. Ayan, gumagawa siya ng tunnel. Taguan to pag magbagyo. Good morning ma. Good morning, buddy. Napakaganda ng sunrise mga buddy. The sun is rising up. Bagong pag-asa. Ano ko lang? Ako si Uging. Malapit to sa sa buddy sa palayan. Ito yung palayan malapit sa amin. Pero wala kaming palay diyan. Di yan sa amin, guys. Kaninang alas 4 pa si Papa dito. Kasi binutasan niya tong ano dito, gumawa siya ng butas para magkatubig kami. Kasi may ano may tumatagas na tubig galing sa ilalim, malakas kasi. Mamayang hapon, pwede na yan. Pwede na. Malinis na to. Ay, malinis na. Saan gamit lang to pa? Kuan lang. Panghugas plato, CR. Sa kalaba. Pangligo, pwede. Pwede. Kung malakas ang iyong skin, yung panit ba? Ay, pwede to. Malinis to eh. Malakas yung tubig oh, Ay, dumadaloy. malakas. Yun yung magiging ano, tubig namin for the meantime. Ilang buwan siguro. Uy, siguro mga 3 buwan. 3 buwan walang Oy. tubig. Hanggat magka-kuryente pa. Ang kuryente babalik 3 buwan pa daw. 3 buwan to. 3 buwan. Kaya, Kaya 3 buwan tayo magkakabuni. tapos 1 taon mo gagamutin yun. Hindi naman siguro no. Ay, hindi. Yamo! Wala pa yung tubig. Wa- Tani Uging. Wala pag tubig. Gilimasan! Wala pag tubig kasi ginalaw ni Ogeng yung tabay. Balik na lang kayo mayang hapon. Ito kasi Uging man. Napaka ano. Pag matapos na to, tsaka na tayo mag-happy-happy. Kasi ngayon, parang ano to, kape. 3-in-1 kope yung tubig. Ang kulay ng ano sa kape, parehas sa ano tubig. Hindi, yun. Dito yan, inikip ko. Ito pala yung naging... ito pala yung naging kape nyo. Kaya pala hindi kayo naubusan ng kape Sa mga kapitbahay natin dyan, pwede kayong magdala dito ng Dala- pandesal. Pandesal na lang ang kulang. Hanggang dito lang kasi ito dati guys. Dito lang. Mababaw. Oh. Ang babaw lang. Tapos pag may nagigib, naglaba, parang ano, ganyan na. Kaya inilaliman natin ng konti para maraming Tubig na stock. tubig na stock. Lagyan natin to pang ano guys, pangharang para pag may nagigib, hindi siya madaling sa malubog na. Madaling maambot. Ipangutana daw nila kung sa'yo malubog sa Tagalog. Anong hindi daw malubog yung magiging ganito yung kulay ng tubig ba? Sa Tagalog. Anong Tagalog niyan? Comment down below. Ito na yung martilyo, boss. Ani natin yan. Pukpok sa ulo. Pukpok niya sa ulo. Timber, boss. O, timber ni siya. Hindi siya malubog. Pinanap. Isang gabing plano to. Pinano to kagabi, di na to natulog. Uminit na pa. Ay, okay yan. Lumabas na yung araw. Ay, mamaya pa itong hapon. Magaling. So ano ang ikonsulta natin to sa ating foreman? Oo, andyan ka. Foreman, ano bang masasabi mo sa ating trabahador? Magaling ang helper. Basta may plano dahil ni mo ani ma'am. Baon ko yung ama mo dito. So ito na yung gagamitin ni Master sa kanyang plan balon ba? Atabay. Ugma na pang waswas. Ha? Mag, abono? Sabi ko mangwaswas ka.
Kaya kanugin. Balik na lang unya ra. Under construction pa. Ginawa pa dito ni Master Uging. Ayun. Sus apir, oy apir. Mm. Give me 5. Kaya. Give me 5. Ayan, kung makikita nyo mga buddy, malapit na matapos si Papa. Balon ng palad. Balon ng palad. Matutuwa na yung mga kapitbahay namin din dito. Ito, ginawan ko lang ng mga bungbong dingding siya ba. Para pag nag-i-give sila, hindi siya maano guys. May nag-comment na ba kung ano yung lubog sa ano? Oh my God, pagaliw, pag ina na-upload. Di man ni live. Ah, dito lang na ito. Dito live. Daghan makagamit, daghan ko siya sulod oh. Ganito kataas tapos hanggang dito yung tubig. So, bisag daghan mo gamit, kaya ra. Kaya lang, fighting. Isin lang nila ang amoy ng ano, Amoy lao. amoy lupa siya. Amoy lupa kasi to. Oo, isin lang nila. Oo. At mutinaw ni siya guys. Iniwan ka na. Tuan na, napag-shot na po. Natin. Lansang. Napag-shot. Akin na lansang. Yan ang gipatungan. Walang lakas. Walang lakas ang iyong mga timber. Di ano lang kasi to guys. Ano na ba yan? Mga props na. Design lang yan. Nakaibot. Ayun. Wala pa yung tubig. Yan, tatao dong. Utubig na rin dong. Ayan, tapos na yung aming balon. Maraming salamat sa ating kalikasan. Inang kalikasan. Sa inang kalikasan, maraming salamat. Binigyan mo kami ng magandang source of water ba? Kahit amoy lao. Mo pa'y paghuman. Ay, laong pre. Lapaw na ko pre. Balik na lang unya, tay. Gadon do, dagadon doon. Balik na lang mamaya kasi tapos na to. Babalikan din natin to mamaya kung okay na at lilinaw na ba yung tubig. Tapos na. Ang semi balloon. Okay ba? Approve. So ngayon, pupuntahan natin ang balon. Tinaw na ng nara? Tinaw na? Tinaw na ng nara? Ay, lubog-lubog pa gamay. Tinaw na kadso, mapuhon. Oh, bugma. Tinaw na ni. Nanimaho na ni among mga labhan, labhonon. Tinaw na po do. Ito na po aking ama. Bagong gupit. Ugi. Hindi na po siya si Uging. Ngayon, tingnan natin kung malinaw na ba yung tubig sa ginawang balon ni Papa. Kasi kahapon, ano Papa? Ano na yan? Ha? Lubog pa. Adi, ang lubog sa Tagalog, kung ano na siya? Saman pa. Isaw na ba agad? Kasi lubog sa Tagalog. Baon sa lubog. Comment down below daw, sabi ni Papa. Lumubog ang araw. Di. Sahop man na. Lumubog ang Tubig. sa tabay. Tingnan natin kung malinaw na ba yung ginawa mong tubig. Pag malinaw na, magaling talaga ang pagkagawa. So, naliligo na dito mga kabady. Tingnan muna namin ang tubig kung malinaw na ba at successful ba yung ginawa ni Papa. Ay, naara. Medyo lubog siya gamay, kiniulan. Di ko ba di malinaw pa? Umulan kasi kanina. Basin siguro sunod adlaw mo Next day na siguro talaga. Pinalipas namin ng isang araw pero di pa rin malinaw masyado. Umulan kasi kanina mga buddy. Kaya ganun. magamit din siya pang CR. Pang CR. Ya, pwede lagi siya pangligo. Pangligo lang, amoy lupa talaga. Yun mga buddy, medyo ano pa, di pa talaga masyadong malinaw ngayon kasi umulan kanina. Pero okay na kasi lumalim na, malalim na, marami ng tubig pa, di ba? Daghan siya tubig, daghan siya sulod. Marami ng tubig at safe na. Safe sa kagid.
amoy kwan siya, amoy lupa, amoy lupa. Amoy lupa talaga. Wala na kasing tubig dito sa amin mga buddy. Pero malinaw talaga yon kapag ano, pag nakalugdang na ba. Pag may kuryente na, May tubig na. may tubig na, wala na problema Sa tubig. Pag may kuryente na, may tubig na. Pero wala pang kuryente, walang tubig. Oo. Pero magpasalamat pa rin tayo sa kalikasan Ay, natin. oo. Kahit ganun yung at ano natin. May tubig pa rin na lumalabas, bakit may lupa. Pero Nilagyan, ingat pa rin oo. tayo, baka magkasisto tayo dyan. Nilagyan naman namin ng chlorine sa ilalim. Siguro mga 1/4 Kailangan natin ng 1 drum ng chlorine. para hindi siya ganong ano lang ba sa mga bakterya sa tubig. Mga buddy, may tubig na at anda na, dili man ni maho. Bahala, dili kita kagiro na ano. Dili. Mag-alcohol raman ko. Alcohol lang mo pagkatapos maligo, mag-alcohol. Yung mga balat na sensitive, yung sa amin, okay lang sa amin balat Sensitive. kalabaw naman to Sensitive magbalat na burot-burot pero okay lang yan. Sa mga ano tawag doon, balat sibuyas Balat. sa mga balat sibuyas, kailangan mag-alcohol. Pero sa mga sanay na sa ganung tubig, Immune systems. tulad ng mga balat na to, wala na problema. Wala problema na to. So mga buddy, hanggang dito na lang yung vlog namin kasi wala pa rin kuryente hanggang ngayon. Tapos magcha-charge pa kami. Kasi araw-araw kami nagcha-charge sa lungsod, pumupunta kami. Tapos gabi na kami nakakauwi, mga alas 10 ng gabi o alas 9. Kaya hanggang dito lang yan mga buddy, ang vlog namin. Paggawa namin ng balon at atabay. Atabay. Balon. Oh. Atabay. Balon sa Tagalog. Hindi balunan. Balon nga. Balon. Bubuto na balon. Balon? Hindi ba? Balon. Balon talaga. Balon. Oh, kasi balon-balonan yung sa manok. Balon-balon. Saan balon-balonan sa balot? Ay, manok. Isol? Lubot? Di siya lubot. Kuan gining Laman loob. bituka, pod siya. Balon-balonan gining kada paborito ni Bingbing. Ubal? Kalyo naman. Kalyo. Kuan gining Batikon. Batikon. Batikon, okay. Yun yung balon-balonan. Balon-balonan. Yung ginawa namin kahapon, hindi yung balon-balonan. Balon Balon, talaga. oh, balon. Balon talaga yun. So mga buddy, thank you so much for watching. This is Nathan Yiloon. Ako si Ugi. And this is my father. Don. Thank you so much for watching mga buddy. O gagamitin natin yung outro ni Kuya Roy na linya. Ang hangtod sa sunod higayon. Kita tapuhon. Peace out. Bye mga buddy. Pew.